Hello mga ka-Charoat! Welcome back to my YouTube channel. And if you're just new here, please subscribe and click the bell button below for my latest videos. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng ampalaya con carne with egg in Kapampangan style. Ayan. So, dyan lang kayo mga ka-Charoat. Let's watch this video. So, ayan mga ka-Charoat, no, ito muna ang mga kailangan natin. Siyempre, kailangan natin ng ampalaya, and kamatis, bawang, ayan, sibuyas, ayan, siyempre mama, igigisa natin yan, and ground pork, 1/4 lang, tsaka dalawang itlog, and salt and pepper na rin. Siyempre, kailangan din natin ng mantika. So, first step, kailangan muna natin magpainit ng mantika sa ating kawali. At syempre, pag mainit na, igisa na natin yung bawang. So, inuuna ko yung bawang para mas malasa siya. Tsaka, hintayin muna natin siya maging brown. Yan. Diba? And then, after that, pag naging brown na siya, isunod na natin yung sibuyas. And then, after sibuyas, ilagay na natin yung ground pork. Ayan. Kapag medyo brown na yung ground pork, pwede na nang isunod yung kamatis para igisa na to. Halo-halo lang natin siya. And of course, after ng kamatis, isunod natin ng ampalaya. Ayan. So, ganun lang din, halo-halo din natin siya. So, si ampalaya mga ka-Charoat, parang ito yung taong bitter sa'yo. So, pag may taong bitter sa'yo, sabihin mo sa kanya, ang sarap niyang igisa. Ganun. So, kaya nasabi ko, paano gawing better si bitter? O, diba? Haluin lang, igisa natin siya. And after that, mga ka-Charoat, pwede na natin ilagay yung salt and pepper. So, yung ako pala, ginamit ko is granules powder. Pwede naman salt and pepper. Pero ako kasi mas gusto ko yung granules. Mas malasa siya at malinamnam. Siyempre, gumamit pa rin ako ng pepper. Yung durog. Ayan. And, lagyan ng 1 cup of water. Yan. And after that, muna natin siya for 5 minutes. And then after 5 minutes, pwede na natin ilagay yung dalawang egg. Tapos i-mix lang natin siya. Tapos pag kulang naman siya sa alat, kung feeling mo kulang siya sa alat, pwede tayong mag-add ng fish sauce. At syempre, depende na lang yun sa panglasa mo, ka-Charoat. At dahil hindi ko na malayan, ka-Charoat, na full memory na pala yung phone ko, hindi na na-record yung last na step. Pero, ano yung last step, guys? Yung itlog at saka i-mix lang siya. And then, ready to serve na. Ayan na siya. Ayan na ang aming finish. Siyempre, mga ka-Charoat, siyempre nilagay ko din yung ating ingredients. Ayan siya.
O, diba, mga ka-Charot, ganun lang kadali. So, try nyo na sa bahay nyo. Mura na, masustansya pa. Pero bago matapos tong vlog na to, gusto ko muna i-shoutout yung pinsan ko, tsaka yung channel nila. Ayan, yung Danny Vlogs. Kung gusto niyo ng mga katatawanan at mga challenges, ayan, i-subscribe niyo sila. Now na. Ayan, sana may natutunan kayo ngayong araw na to. And thank you for watching. Once again, this is Yuki. Until next vlogging. Bye.